Games na nire-record eh. Aray! Ay, sorry. Di ba? Kaya nga. Co-conserve energy. Pre, dele, record niya. Ay, sorry. Mag-usap po kayo, masyado kayo malakas. Malapit na tayo, Jake. Sige. Jake, malapit na tayo. Next na tayo. Oo. Pero record natin sila. Gusto ko makita yung mga pending ni Sean. Out! Parang mali yung out. Out! Out! Ganon. Pinuyat mo. Hindi ako magpasabi. Mamaya ka sa akin, Ana. Ay, grabe. Masan lang kayo? Hoy! May exhibition ko. Nag-uusap eh. Nice, Mark! Set mo lang siya, set mo lang. Wait, guard, next guard, Jay, Regan, Arno Alexis, Jay, Regan, Arlo, Alexis, 4-4. 35 lang po, change 80. Sige po. Baby, pagod ka na. Ulit tayo. Pagod na ako kayo. Hindi na kami madami pinakita.
Hindi ako kumain mo. Grabe naman. Grabe, panipis. Kanila? Ready? Pag ginagawa ko yun, sagwa ko. Ito si Kuya Jake. Sumasama kasi katawan eh. Oo. So, chill lang. Kamay lang po yung gumagawa. Ano yung? Maglaging gawan. Ano yun? Ano lang siya, no? Nagulat lang. Change court na agad sila. Buti na lang wala ako dyan. Basta play. Oh, my God. Dito, dito lang. Grabe. Yung mga lalaki ko, wala lang. Global action. Kaya kahit yung Kuya Glenn. Ay! Magamura na siya. Nagre-record pa. Ayaw mo nag-zero. Okay lang. Puta ka na! Shit! Hoy! Aba! Nagiging seryoso na. Out. Saan siya? Di mo pinapawisan si shot. Wala. Nakatayo lang siya. Oh? Kung ano nakaabot pa yun? sakit sa ano. Ano rank na siya? Ha? Ano rank? USD? 9 yan. Ang last time ko nakita 9 eh. Yung sa... Wala niya. Nasa kabila niya yung katawan niya, pero kamay niya nakitayuan. Double pa yun eh. Pwede pala yung katawan mo lang sa sugod, hindi na yung raketan. Oh? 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 Yan din tayo dati. Hindi lang tayo kami. Kakainom lang tayong beer kasi. Ayun sa bumili. Gago, pasok pa yun. Out. Tuloy-tuloy. Grabe. Mag-double action. Yun lang.
Mag-outside ka na. Bad trip, no? Ganun lang siya. No? Tangin, naabot pa yun. Uy. Uy! Next. Next, next na. Okay. 5. 3. Next na kayo. Ready yun na? Last game, last game. Makakahabol pa kayo. Ayan, sabay na to. Oo, kasabay na to. Sabay na yung ano sa process ko kasi Ah! talagang pagkasuto ka na. Ah! Galing ba rin? Nakapost na ka. Hindi ka na mag-dito. Abot pa ba? Ay! Four. So kami na. Four. Kugi, Maikan, Nathan. Yes. 4, 3. Ah, di ba si Nat yun? Hindi naglalaro. Hindi, iba. Di ba ba? Ay, may antivirus. Akala ko si Nat. Di pala si Nat. Nathan. Bye-bye, Lexit, Daniel, Yago. Diba, ibang tao. Akala ko si Nat. Alam mo, may mga tao na 35 ako. kapag area, pero wala kung ako dapat kumukuha nun o ikaw. Pero minsan,